Okay guys, ayan. Ang ating recipe today is SHOKARA recipe. Alternative for bagoong. So siya ay ika. Ika is pusit. Yan ang talagang parang bagoong dito sa Japan. Pusit ang nakaano. Lasang-lasang bagoong talaga. Yun nga. So squid. So let's start making this SHOKARA recipe. So, same lang din naman ng procedure sa ating pakbet. Japanese style. Okay, syempre, start muna natin. Cooking oil. Kapag mainit na yung ating pan. Spread lang natin kasi madikit ang pan na to eh. Painitin lang natin ng konti ang ating cooking oil. So, ang next natin is yung ating garlic and onion. Pinagsama ko na. Lutuin lang natin mabuti ang ating onion and garlic. So, ang next natin is yung ating kabocha. Yung ating ayan, nagsusunog-sunog na yung ating ano. Uunahin natin yung kabocha o ang pinakamatigas para mabilis siyang lumambot. Nasusunog-sunog na yung ating onion at saka garlic. Lagyan lang natin ng konting tubig para hindi masunog yung ating onion and garlic. Dahil nasusunog, pwede na natin takpan muna para maluto ng bongga ang ating kalabasa. Ayan. At kumukulo na ang ating ang bango. Napakabango. Nakuha na akong bigla. Yan. So, pwede na natin susunod yung ating green beans. Ang ating okra. At bell pepper. Lagyan ulit natin ng konting tubig dahil nagda-dry ang ilalim. Pakuluin muna natin. Ayan. At kumukulo yung pwede haluin ulit. Yellow and green na din siya. Pwede na rin natin ilagay ang ating
sibuyas, talong. Lagyan na rin natin ng black pepper and salt. Ang ating ajinomoto, MSG. Haluin ulit. Natutuloy na siya. Ilagay na rin natin ang ating green chili. Kapag medyo malapit na siyang maluto, saka natin ilalagay yung shokara. Ayan, at kumukulo na. Ilagay ang shokara. Ito yung shokara na alternative for bagoong. Dito guys, pag kinakain nila to, ganyan lang, nama. Hindi niluluto. Pero ako, niluluto kasi nakakatakot eh. Nakakatakot kumain palagi ng hilaw. Ayan. O diba, pusit siya. Pusit na bagoong. Tuluin muna natin ulit. At saka natin titikman. Ayan, at kumukulo na. Okay na ba yung lasa? Kapag kulang pa, pwede pa natin dagdagan ng shokara. Sarap. Pero tamang-tama na yung lasa niya guys. Pagka may kanin na, okay na to. O diba? Hindi ko rin maminis ang pinakbet kasi meron tayong alternative para makagawa ng pinakbet na hapon. Tawagin na lang natin siyang Japanese pakbet. Pero dito kasi guys, pagka naggigisa ka ng mga gulay, ang tawag lang nila yasai itame. Konting kulo na lang para hindi man masyadong madurog ang ating kabotsa, ang ating kalabasa. Konting-konti na lang. So hindi ko na siya tatakpan, ganyan na lang siya. Ayan guys, at luto na. Nakatikim ko na rin sa ating tagatikim na si Mariko. Nasarapan siya. Dahil pag di siya nasarapan, ibig sabihin hindi okay lang. Siyempre,